Dapat hapon sa malit na nayon sa paglibokang araf sa malit na nayon sa tabang ilog, ang hiling sinakang liwanag ay mahinang tumatama sa 5 bahay ni aling isang. Habang papalapit ang dilim, walang kamalay-malay na kuminot ang kanayang hamata sa pahanap sa pamilyar na pahiro na kanayang inabanghan. Milo nang pumanaw ang kanayang asawang si Mang Andres, ang piso niya ay nohang malangkot, may isang invisible na piwang na gusto niyang pinan. Mas lalo niyang naalala ang kanayang mga anak at apo, lalo na ang 2 anak na baba na nakasawa sa malalayong lugar. Sa ngayon walang hindi nova kapag nakikita ang matandang baba na nakupo sa diluang dontivang hapon nakihintay sa kanayang mga anak. Ang kanayang buhok ay pitina at ang kanayang mga mata ay malangkot sa kanayang mukha na kinakitan mga taon na lumipas. Sa tivang nakikita siya ni Nunoy, anak niyang lalaki, hindi niya mapigilang mahalin pa lalo ang kanayang ina. Nang hapong yaon, imiwi si Nunoy na may dalang isang sakong pikas. Pimasok siya sa bakiran, dahan-dahang ibinaba ang sako at hinanap ang kanayang ina. Nanay, nandito na po ako. Walang sumakot sa loob ng bahay. Si Nunoy ay timakbo sa loob at tumingin sa paligid. Ang kanayang piso ay kimirot. Milisihang naksalita, nanay. Tumalikod si Nunoy na may balak na tumakbo sa bahayang kapitbahay para maktanong nang makita niya si aling isang na hirap na lumabas mula sa likod ng bahay, may dalang isang basket ng kamuti na pinupang lipa. Nakanga nang malivak si Nunoy at mahinang naktanong, saan po kayo pumunta? Kanina pa po kita tinatawag, nakalala po ako. Hindi na po kayo bata para makalala ako. Pumunta ako sa likod ng hardin para makikain ilang kamote. Para may makan ang mga kapatid mo kapag dinala nila ang mga apo mo dito. Malangkot na tiningnan ni Nunoy si aling isang, na may bahit ng paktatampo sa kanayang buses, paano niyo po nalaman na pipunta sila? Malapit na po ang bakasan, siguradong dadalan nila ang mga apo niyo dito para makipaglaro sa inayo. Habang nagsasalita si aling isang, tumingin siya sa malayo, ang kanayang mga mata ay pinuong pag-asa at pananabik. Pagkatapos, ibinaba niya ang basket ng kamuti at akmang lalabas ng bakiran ng pigilan siya ni Nunoy, sana naman po kayo pipinta. Ipo lang ako saglit sa bakiran. Alam ni Nunoy na gusto na naman ang kanayang ina na imipo sa bakiran at maghintay sa pagdating ng kanayang mga kapatid. Ganito ang nangyayari araw-araw. Tivang hapon o kapag wala siyang kinakawa, pumipunta siya doon para tumingin sa daan na parang nakikita niya ang pamilyar na pahirong kanayang mga anak. Masaya siyang tatayo pero kapag napaktanto niya na hindi yun ang taong kanayang hinihintay, malilungkot siya at dahan-dahang ipumili. Sa loob ng ilang biwan, nasaksihan ni Nunoy ang kalagayan kanayang ina, kaya hindi niya mapigilang bumintong hininga. Ilang beses na niyang tinawagan ang kanayang mga kapatid at sinabihan silang dalan ang kanilang mga anak para makipaglaro sa kanayang ina pero hindi pa rin sila dumadating. Saka na po pimasok na kayo sa bahay. Nakahanda na po akong hapinan, sabay na po tayong kimain. Nang marinig ni aling isang ang sinabing kanayang anak, tuminghala siya sa kanaya at tumingin mili sa daan. Takal ang kanayang pahinga at tumayo na siya para sumunod sa kanayang anak sa loob ng bahay. Sa buong hapinan, walang sinabi si aling isang at si Nunoy sa isa't isa. Bilang anak na lalaki, kahit ano pa niya kamo ang kanayang ina, nahihirapan siyang magsalitang makasalitang pag-alaga at pag-alaf. Tahimik siyang naglakaing isang pirasong karne sa platong kanayang ina at sinabihan siyang kimain ng marami, nakikita kong pimapayat kayon. Tiningnan ni aling isang ang kanayang anak at nakimiti at naglakay din siya ang isang malaking pirasong karne sa kanayang plato. Kimain ka rin marami para may lakas ka sa pagtatrabaho. Ang simpleng hapinan ay lumipas. Pagkatapos kimain, si Nunoy na ang naglakbit ng pinakainan. Pagkatapos maglakbit, hindi niya nakita ang kanayang ina. Akhat niya itong hinanap at nakita siyang nakaupo sa bakiran. Hindi na niya tinawag ang kanayang ina para pimasok sa bahay, kimiano lang siyang ipuan at imipo sa tabi niya. Pagdating mga anak sa loob ng ilang linggo, hindi pa rin nakikita ni aling isang ang kanayang mga anak at apo.
Malapit na ang hiling arawintah init nang makita niya ang kanayang bensong anak na baba na kasama ang kanayang apo. Masaya siyang tumakbo para salubungin ang kanayang anak. Maliit na ang kanayang katawan at hindi na rin mabilis ang kanayang hapa tulad ng dati. Gusto niyang tumakbo pero ang kanayang hapa ay nakalanghan. Napilitan si Aling Ising na makpang nang mabakal, ang kanayang payat na kamay ay nakalahat sa harapan para salubungin ang kanayang anak at apo. Nang makita ni Elena ang kanayang inang naghihintay, hinawakan niya ang kamayang kanayang 7 taong halang na anak na baba na si Divina at naglakad patungo sa kanayang ina. Nang makalapit si Aling Ising, niyakap niya nang maihigpit si Elena at hinalikan ang biyok ni Divina. Ang kanayang haliha ay kisang tumilo at nabasa ang biyok ng kanayang anak. Pagkatapos akapin at halikan ang kanayang anak at apo, naalala ni Aling Ising na sabihan silang pimasok sa bahay. Pimasok silang 3 sa bahay at tinanong ni Aling Ising nang malimanay na may halong tiwa sa kanayang busis, bakit ngayon ka lang nakaiwi? Besay ako nitong hanakarang araw na sahot ni Elena na hindi tumitingin sa kanayang ina. Hindi pinansin ni Aling Ising ang pagtingin kanayang anak sa paligid ng bahay. Masaya pa rin niyang sinabi, mabiti at nakaiwi ka na. Magpapakilo akong kamuti para makakain kayong makina. Kakabi ko lang hinikay iyon, masarap iyon. Iwak na po, nay, matahol pa naman kami dito. Iwak na po kayong makmadali. Sige, hindi ako makmamadali. Tumango si Aling Ising at ang kanayang hakamay ay hindi mapakali sa ira. Nakita ni Elena ang kilos ni Aling Ising at alam niyang matanda na ito kaysa dati. Piti na ang biyok nito, kilibot ang balat, at hindi na rin malinaw ang pagsasalita. Ngumiti siya sa kanayang sarili at naisip, tumanda na si nanay, mabiti iyon, mas madali na ang pahati sa ari-arian. Ang pagpabalik ni Ruth sa plano ni Elena na gawin ang kanayang inaisip. Nagreklamo siya kay Aling Ising, nay, may problema sa pamilya ko. Nag-impake ako at imalis ang bahay. Tweede po ba kaming tumira ditong ilang panahon. Nang marinig ni Aling Ising ang sinabing kanayang anak, nag-alala siya. Tiningnan niya ang kanayang anak at bumintong hininga, masaya ako na tumira ka rito, pero hindi mahanda na imalis ka sa bahay mo. Tumira ka ritong ilang panahon at bumalik ka sa iyong asawa. Hindi natiwa si Elena sa sinabi ni Aling Ising, kiminot ang kanayang nua, pero pinilit niya ang mahang kalmado, ayoko nang bumalik doon, nagsusukal siya araw-araw at sinasaktan niya ako. Hindi ko na siya kayang tisan. Kung hindi niyo ako papatiran dito, magpapakamatay na lang ako. Iwak kang magsalita ng hanan. Bakit mo gustong mamatay? Normal lang ang away mag-asawa, magtis ka ng kanti at magkakayos din kayo. Hindi na nakapagtampi si Elena, tinis ko siya sa loob ng ilang taon, kaya nachtesasaun ako na hindi na ako magtitis. Kung ayaw niyo akong tumira dito, baka niyo na lang akong isang parteng lipa para makapagpatayo akong sarili kong bahay. Hindi basta-basta pwedeng hatiin ang lipang pinahirapan ng iyong ama at ina. Saka, gusto sanang sabihin ni Aling Ising na hindi pa siya patay, pero hindi niya masabi yun. Hindi natiwa si Elena at tiningnan si Aling Ising. Dumating si Nunoy mula sa pagtatrabaho sa bukid. Nakihas siya ang kanayang hapa sa balon sa harap ng bahay nang marinig niya ang kanayang ina na nagsasalita, kaya pimasok siya para tingnan kung ano ang nangyayari. Nakita niya ang kanayang bensong kapatid na baba na kasama ang kanayang apo. Natiwa si Nunoy. Hindi alam ni Nunoy ang pinag-isapan ni na Aling Ising at Elena, kaya masaya niyang sinabi, yay, nandito ka na pala. Kanina ka pa inabanghan ni nanay. Nang makita ni Elena ang kanayang kapatid na lalaki sa harapan niya, nakilat siya. Nagpakalma siya at ngumiti, halukiya, kararating ko lang. Divina, batiin mo ang iyong tiyo. Bumababa si Elena at sinabi kay Divina na bumati sa kanayang tiyo. Masayang sinalubong ni Nunoy ang kanayang apo, biniyat niya ito at ngumiti, ang laki ng apo ni tiyo. Natiwa sa Divina at timawa. Ang kanayang halakak ay imalanghav sa maliit na bahay na nakalimitan ang kalangkitan ni Aling Ising at Elena.
Nang makita ni Elena ang kanang kapatid na lalaki, hindi niya na napag-isapan ang tungkol sa pahating ari-arian. Naghintay siyang isang magandang pagkakataon para pag-isapan iyon kay Aling Isang. Ang pagdating ni Rosa pagkatapos ng isang linggo bumalik sa bahay ni Aling Isang si Rosa, ang panganay na anak ni Aling Isang. Nakikipaglaro si Aling Isang kay Divina nang makita niya ang kanang panganay na anak na baba. Nakilat siya pero pagkatapos ng ilang segundo ngumiti siya at bumilong. Tumayo si Aling Isang at naghihintay sa kanang anak. Ang kanang mata ay puno ng kaligayahan, nandito ka na pala. Lumapit si Rosa sa kanang ina, niyakap siya at hinaplos ang kanang likod. Himihit binirang sinabi, nandito na po ako, nay. Ang tahaw na. Hindi pa naririnig ni Aling Isang na tinawag siya ang kanang anak na nay. Napino ang kaligayahan ang puso niya kaya napaikpiran siya, anak nandito na si nanay. Niyakap ni Rosa ang kanang ina nang maihpit pero nang makita niya si Elena binitiwan niya ang kanang ina. Nakalit siya at tiningnan ang kanang kapatid na baba, bakit ka nandito? Alam ni Elena na hindi siya gustong kanang kapatid na baba, kaya hindi siya nakilat. Sagot ni Elena, dumadalaw ako kay nanay. Bakit ka rin nandito? Naktaas ang kilay si Elena at tiningnan ang mukha ni Rosa. Nakalit si Rosa at nanlisik ang kanang mata, bakit hindi ako pwedeng dumalaw? Timawa si Elena at akmang sasagot. Nang pakilan sila ni Aling Isang, matagal na kayong hindi sabay na dumadalaw sa akin, hiwag kayong mag-away. Pinakilan ng dalawang anak na baba ang kanilang halit. Dumating si Nunoy mula sa likod ng bahay, may dalang isang basket ng pinakuluang kamote. Nakilat siya nang makita ang kanang kapatid na baba, nandito ka pala ate. Masaya ako. Kompleto na tayong lahat. Hindi paminta si Nunoy sa trabaho para makipaglaro sa kanang apo. Masaya siya na hindi na malungkot ang kanang ina dahil dumating ang kanang anak at apo. Nadagdagan ang kanang kaligayahan. Naisip niya na masaya si Aling Isang dahil natipat na ang kanang hiling. Masayang nagsalita si Nunoy kaya nakaramdam pagkakasala sina Rosa at Elena. Nakbago silang kilos at imipo sa tabi ni Aling Isang para kimain pinakuluang kamote. Habang hawak ni Aling Isang ang pinakuluang kamote, naalala niya ang araw na mahirap at walang pagkain. Ilang piraso lang kamote ang nakakanila sa isang araw. Noon ang mahirap lang ang kimakan kamote. Nakang parte ng biyahe nila iyon. Palit-ilit niyang kinain iyon kaya nagustuhan na ni Nunoy ang pagkain ito. May bumalik na alala kaya napinung imusan ang puso ni na Aling Isang at Nunoy. Inawag ang isang tao ang kamote habang ang isang tao ay nakatingin lang doon. Nakakinot ang Nunoy Rosa at nagtanong, anong nangyayari? Bakit hindi kayo kimakan? Nilahan niyo ba ang lason ang kamote? Nakbibiru si Rosa. Sumagot si Nunoy, anong klaseng biro yan? Hindi nakakatiwa. Alam ni Rosa na nakamali siya kaya timawa siya. Hindi siya pinansin ni Nunoy at tahimik na kimain. Nakita ni Aling Isang ang hakilos at imusaw ng dalawang anak na baba. Bimintong hininga siya. Kahit panganay si Rosa, sinasabi pa rin niya ang bahay na hindi nakakatiwa. Kahit bata pa si Nunoy, siya ay malalim at laking inisip ang iba. Ayaw niyang makasakit sa ibang tao. Tiningnan ni Aling Isang ang kanang anak at naisip niya na mahirap magkaroon ng anak. Ang isa pa ng pamilya na gising si Aling Isang. Hindi siya makatilok kaya bumaba siya sa kusina. Narinig niya ang isang ingay kaya nagtaka siya, may magnanakaw ba? Naalala si Aling Isang. Dahan-dahan siyang lumapit sa pinto, naisip na kung may magnanakaw, tatawagan niya ang kanang anak na lalaki. Ngunit narinig niya ang isang pamilyar na buses na nagsasabi, ang bunsong anak na baba. Narinig mo rin ba ang tungkol sa pagbebentang lipa sa lugar na ito? Timahal si Aling Isang. Tahimik siyang nakinig at kimirot ang kanang puso. Kaya bumalik ako rito para hatin ang lipa, hindi ba?
Kailan pa naging matalino ang aking kapatid na baba. Piniri ni Rosa ang kanyang kapatid na baba. Nahilat si aling isang. Gusto niyang lumabas pero may himawak sa kanyang balikat. Lumingon si aling isang at nakita si Nunoy. Tumango siya at sinabi sa kanyang ina na hiwag magsalita. Nakinig silang dalawa. Nakita ni Elena ang kanyang kapatid na baba at inalis ang kanyang kamay. Sinabi niya, pareho lang tayo. Dahil sa takot na ahawin ko ang lipa nang madali ka na bumalik dito. Wala kang pakialam kay nanay. Gusto nilang hatin ang lipa. Hindi naisip yun ni aling isang. Timawa siya. Malangkot si Nunoy. Nagtasasayon si aling isang na hiwag magtago. Lumabas siya. Tiningnan siya ang dalawang anak na baba at natigilan sila. Narinig nila ang kanilang isapan. Kinabahan si Rosa. Sinabi ni Elena, Nanay, bakit gising pa kayo? Kailangan niyong matulog para gumaling. Tiningnan ni aling isang ang kanyang anak at may nakita siyang kalangitan. Imipo siya sa isang ipuan at nagsalita, alam niyo rin ba ang tungkol sa pagbebentang lipa? Alam po namin. Kaya kami nandito. Hiwag na kayong mangharap. Hindi ko ibebenta ang lipang ito. Bakit hindi niyo ibebenta? Mahal ang lipa natin. Kung hindi niyo ibebenta, kikinin iyon gobyerno. Wala silang makakawa. Kung hindi niyo ibebenta, hatiin niyo na lang sa amin. Nahilat si aling isang. Simakap si Nunoy, tumahimik ka. Bihay pa si nanay. Hindi alam ni Nunoy ang kanyang sasabihin. Mas lalong nalangkot si aling isang kung gusto niyo kakawin ko yaon. Natiwa si Elena talaga. Hindi ako nagsisinungaling. Nakinig si Rosa. Tiningnan ni Nunoy ang kanyang ina na hiwag kayong magbigay. Sinabi ni aling isang, may plano ako. Hindi nabawasan ang pag-alala ni Nunoy. Bago siya makalit, imalis siya. Imalis si Nunoy at timayo si aling isang, matulog na tayo. Sinabi ni Elena, kung sinabi ko lang, papayag agad sa nanay. Timawa si Rosa at imalis. Natiwa si Elena. Naplano si aling isang at nagtanong tungkol sa paghating lipa. Gumawa siyang desisyon at nais niyang turuan ang kanyang anak. Pagkatapos ng habang yun, imalis sina Rosa at Elena. Nakatanggap silang balita. Ang isang bahaging lipa ay isang bukid. Nakalit si Elena. Iniwi si Ernesto, asawa ni Elena, na lasing. Pimasok sa mahil sa bahay at walang sabi-sabing sinipa ang plastik na ipuan na nakarang sa daan. Nakatong timamay ito sa. Binti ni Rosana na napadang sa sakit at halit na sinamon tinghan ang kanyang asawa. Nang makita ni Michiel na hindi masaya ang asawa sa kanyang ginawa, bigla siyang nakalit at simakaf, anong tinitinghan-tinghan mo diyan? Hindi ka na lang magtrabaho pero ka na lang inom. Anong sinasabi mo? Nakiyot sa Michiel papunta kay Rosana at itiniro siya sa maka. Hindi rin nakpatalo si Rosana, tinawag niya ang kamay ni Michiel at taos nung sinabi, ikaw ang sinasabihan ko, walang silbi. Kung wala akong silbi, wala ka rin. Isang pirasong lipa, hindi mo pa makya. Ang paniniya ni Michiel ay lalong nakpainit sa ilo ni Rosana, halos gusto na niyang sakalin ang kanyang lasing na asawa. Wala kang pakialam. Hindi mo kailangang pangimasikan ang bihay ko. Bahala ka. Wala akong panong makialam sa bihay mo. Basta may pera ako pang inom, ayos na. Walang hanang sahot ni Michiel na naktilot ng panghanginag kay Rosana. Pagkatapos, nakiyot sa Michiel papunta sa malaking kama at himiga. Nanatili si Rosana sa kinatatayan niya nakakalihan. Bagamat lasing, may pinto ang kanyang asawa. Mayroon siyang isang pirasong lipa na hindi niya makya. Noon pa man, si aling isang ang pinakamal siya, kaya kampante siya na susundan siya nito kahit anong hangin niya. Akala niya ay nakamit na niya ang kanyang layunin nang sabihin kanyang ina na pagbibigyan siya nito sa paghating lipa.
Nginit ngayon naklalaro na naman ang matanda at ibinigay ang lahat ng malahang lipa sa kanyang kapatid na lalaki at naktira na lamang isang pirasong lipa na walang halaga para sa kanya at sa kanyang kapatid na baba. Sumasakit ang ilo ni Rusana sa pag-isip tungkol sa lipa at dagdag pa rito ang kanyang asawa na pero inom lang ang alam kaya lalo siyang nabisit. Tiningnan ni Rusana ang orasan sa dingding 9:00 ng gabi. Gusto niyang tawagan ang kanyang ina para tanungin ito, ngunit gabi na kaya pinagilan niya ang kanyang inis at maghihintay na lamang imaha. Pimasok si Rusana at kimihan kimot para ipantakip kay Michiel. Bagamat wala na siyang pagmamahal dito, hindi naman siya ganun kasama para hayan itong Michiel. Semila nang magdesisyon si Aling Ising na atin ang lipa sa kanyang mga anak, bigla siyang gumaan pakiramdam. Alam niya ang pagiging mayabang kanyang anak na baba dahil pinalaki niya itong nakikiwa ang lahat ng gusto niya, kaya kahit nag-asawa na ito ay hindi pa rin ito limalaki at nagrereklamo na sa kanting problema. Hindi niya rin akalain na hilingin kanyang anak na atin niya ang lipa habang bihay pa siya. Sa pagkakataong ito, sumang-ayon si Aling Ising sa opinyon ni Rusana dahil mayroon siyang sariling plano. Nalinot si Aling Ising sa kanyang mga inisip, talat ng pagkalinot niya sa malabong sinahang araf. Lalo siyang naging maliit sa malaking bahay na 5 ng hinit isa sa pinakamaharbo sa lugar. Imipo si Aling Ising sa bangko kung saan siya imipo araw-araw para hintayin ang kanyang mga anak at nakatingin pa rin siya sa doon na tila may inaabangan. Sa takong paghihintay, wala siyang nakita, kaya malungkot siyang himiko at hindi napigilang imiyak. Siguro hindi magtatagal at isa sa kanyang 2 anak na baba ay makikipag-ugnayan sa kanya. Kayang inasahan ni Aling Ising, hindi nagtagal ay tinawagan siya ang kanyang panghanay na anak. Medyo dismayado ang buses ni Rowena sa telepono, bakit mo ibinigay kay Tin ang lipang iyon? Dapat ay inati mo ng pantay. Nagdadalamhati si Aling Ising, hindi makapagsalita, sumikap ang kanyang lalaminan at isang mapait na emosyon hindi pa niya nararamdaman ang imapaf sa kanyang piso na nakpahirap sa kanya. Hindi niya akalain na ang inang sasabihin kanyang anak na baba sa malayo ay tanungin siya tungkol sa pamamahing ari-arian at hindi tungkol sa kanyang bihay. Timawa si Aling Ising sa kanyang sarili at tahimik na nakinig sa kanyang anak. Ilang sandali pa, hindi pa rin sumasagot ang kanyang ina, kaya lalong timas ang tono ni Rowena, bakit hindi ka sumasagot? Sa pagkakataong iyon, dahan-dahang nagsalita si Aling Ising, hindi ko pa pwedeng hatiin ang lipa ko ayon sa gusto ko. Timahimik si Rowena at ngayon niya lang napagtanto ang kanyang medyo sobra-sobrang pag-ihali. Mahaling itaho ni Rowena ang kanyang tinay na emosyon, kaya sa paningin lahat, isa siyang iwarang kapatid na baba, mabait tanang ang kanyang kapatid na si Rusana lamang ang nakakalam ng kanyang tinay na pagkataw. Si Aling Ising naman ang nagtanong, himinga siyang malalim at mahinang sinabi sa telepono, nahirap ang hamahilang mo sa pagpapalaki sa inayo, imasa lamang na magtatagumpay kayo, hindi ko akalain na dahil lamang sa isang pirasong lipa. Hilangin isa na atin ang lipa at ang isa naman ay hilangin sa akin na atin ito ng pantay. Kamadong sinabi ni Aling Ising, ngunit hindi niya mapigilang himikpi, malalaki na kayo, ayoko nang makipagtalo sa inayo, pag-isipan niyo na lang. Pagkatapos ay binawa ni Aling Ising ang telepono. Hinawakan niya ang kanyang dibdib at hindi timahal ang kanyang haliha sa pagtalo mila sa hilit ng kanyang mata, nahirap siya sa buong bihay niya sa pagpapalaking kanyang anak ngunit ano ang natanggap niya. Bagamat hindi siya nasiyaan sa lipang ibinigay sa kanya ni Aling Ising, hindi nakpakita si Rusana ng animang hindi mahandang pag-ihali at hindi rin siya timawag para tanungin siya. Tahimik lamang siyang bumalik ipang pimirma sa mga dokumentong may kinalaman pagkatapos matanggap ang abiso nang walang animang tanong o pagsisiyasat sa dahilan. Nang makita ni Aling Ising na hindi pinanghit ng kanyang anak ang lipa at walang animang reklamo, gumaan ang kanyang pakiramdam. Mas binigyan niyang pansin ang kanyang anak at napansin niya rin na hindi na ito ganong nagsasalita at hindi na siya masayain tulad ng dati.
Naramdaman ni Rusana ang tenghen kanayang ina, at hindi niya sinasadang tumingala, at nang makita niya ang tenghen nito, dali-dali siyang hemiku. Hindi niya tinignan si Aling Isang, at mainang nagtanong, anong tinitingnan mo? May di mo ba sa mukha ko? Nang marinig ni Aling Isang ang banayad na buses ng kanayang anak, akala niya ay nasiyahan na ito sa lipang ibinigay niya. Tiwang-tiwa siya, kaya hindi niya maitaho ang pagmamahal sa kanayang anak. Wala kang dimi, tinitingnan ko lang kung ano na kalaki ang anak ko. Nang marinig ni Rusana ang sinabi ni Aling Isang, hindi niya maiwasang mamila, dahil gusto niyang itaho ang kanayang hindi magandang inisip, ngunit sa harap ng halos nagsisirang tenghen nito, natatakot siyang mabisto. Nakita rin ni Aling Isang ang pagkabalisa sa mukha ang kanayang anak, kaya pinalitan niya ang paksang isapan, at tumingin sa malayo, at mainang sinabi, nasan si Dian? Bakit hindi mo siya isinama? Malapit na ang pasukan niya, hindi pa magandang isama siya. Tumango si Aling Isang na tila naintindihan, ngunit nakaramdam siyang kawalan. Naalala niya ang pagkakataong naktipon ang kanilang pamilya, naalala niya ang masaya at abalang bihayang kanayang mga anak at apo, na ngayon ay nasa iba't ibang lugar na sila. At ang pag-asam na mabihay mili ang mga sandaling iyon ay tila malayo na rin. Sige, ayos na ang lahat ng populis, kaya kailangan ko ng imiwi. Iwi ka na ba? Uy, hintayin mo ang kapatid mo para sabay-sabay kayong kimain. Iwak na mo, lasang ko ang asawa ko sa bahay, walang mag-alaka, kailangan ko ng imiwi. Bimitaw si Aling Isang, at walang makawa niyang tinignan ang kaniyang anak habang papalayo sa daan. Dalawang liha ang bimaksak mila sa gilid ng kaniyang mga mata, at ang kaniyang mga mata ay naging mas malungkot. Nang makiwi si Rusana, dapat hapon na. Nakaupo na si Dian sa mesa, at nakain sa harapan niya ang lahat ng masasarap na pagkain. Nakilat si Rusana sa eksenang ito. Dahan-dahan siyang limapit sa kanayang anak, hinaplos ang buhok nito, at mainang nagtanong, saan galing ang mga masasarap na pagkain na ito? Hawak ni Dian ang hitang manok, at tumingala sa kanayang ina, ay imiwi na si mama. Pinili ni Papa ang pagkain na ito. Masaklang ikiniwento ni Diana at kimalat ang kanayang buse sa buong bahay na naktadalan kanteng likas na pakikang kaibig-ibig ng isang bata. Nakabika pa ang bibig ni Rusana sa anansayong kanayang anak nang limabas ang kanayang asawa mila sa kisina na may hawak na platong pagkain. Naktidida siyang tiningnan ito at nagtanong bakit parang may handaan tayo ngayon. May ukasan ba? Alam na Michiel ang pagtididang kaniyang asawa at nakimiti siya talatang dati, sinisibukang mahmakang palakaibigan, imiwi ka na pala. Kain na tayo. Nakahanda akong espesyal para sa inayong mahina. Sinasabi ni Michiel habang inilalapah ang platong pagkain sa mesa at hinihila ang ipuan bilang senyales na imipo si Rusana. Dahan-dahang imipo si Rusana at hindi pa rin nalis ang pagtidida sa kanayang asawa, tinanong ko kung bakit bigla kang nakandang ganito. Hindi mo naman kinakawa ito dati. Kinamot ni Michiel ang kanayang ilo, sinisibukang mahpanghap na walang kasalanan, at malimanay na sinabi, alam ko na laki kitang pinag-alala, nagsisisi ako. Sa milon ngayon ay mahbabaho na ako, mas alahan ko kayo. Sinasabi ni Michiel habang hinahawakan ang kamay ni Rusana at ang kanayang mga mata ay naging pila sa pagsisisi. Nang marinig ni Rusana na gusto ng mahbaho ang kanayang asawa, labas siyang natiwa, hinawakan niya ang kamay nito at mahigpit na pinisol at sinabing, tiwang-tiwa ako sa sinabi mo. Sige, kalimitan na natin ang nakaraan at magtulungan tayo. Tumango si Michiel at nakimiti. Ay makap si Rusana kay Michiel at nahiyang himiti. Ngunit hindi niya nakita ang masamang ngiti ni Michiel sa kanayang likiran at hindi rin niya akalain ang balak nito na nakihintay lamang na mailok siya. Bimitaw sa Michiel kay Rusana at hinimok siyang kimain at sibikan kung ano ang lasan makapahkan kung gusto niya madalas na siyang bibiling ganito. Sumibo si Rusana ng boka at ahat itong natinaf sa kanayang bibig. Isang kakaibang lasa. Sa hiro daw masaya siya kaya masarap ang lahat na kinakanya, tumango siya at piniri ang lasa.
Nang makita ito ni Michiel ng gimitiran siya. Ang hapinan ay naging Masaya. Nang habang habang nakaiha ang mag-asawa sa kama, masayang sumandal si Rosanna sa dibdib ng kanyang asawa na may hindi pa nararanasang kaligayahan. Nang makita ni Michiel na dumating na ang kanyang pagkakataon, bumilong siya sa tainga ng kanyang asawa, Nang marinig ni Rosanna na tinawag siya ang kanyang asawa sa isang malalim at mapagmahal na boses, malimanay rin siyang sumagot, bakit Gusto kong magtayo ang talayer para kimitang dagdag anong sa tingin mo. Nang marinig ito ni Rosanna, agad siyang bumangon at himarap kay Michiel at pinagmasdan siya ng mabiti. Kinontrol niya ang kanyang pahinga at sumagot, napakahanda, gawin mo ang gusto mo. Imayos ang boses sa Michiel at nagpanghap na malungkot at sinabing, naginit ang problema ay wala akong kapital, medyo mahirap magtayo ang talayer. Nang marinig ni Rosanna na binanggit ng kanyang asawa ang kapital, nalungkot din siya, wala silang malaking halagang pera sa bahay para magtayo ang talayer. Nang makita ni Michiel na tahimik na nag-isip si Rosanna, sinundan niya ito, at tahimik siyang tiningnan. Pagkatapos ng ilang sandali, nagsalita si Michiel, bakit hindi natin ibenta ang lipang ibinigay sa iyo ang iyong ina, at gamitin itong kapital para magtayo ang talayer. Sinibikan ni Michiel na magmakang natiro para hindi mahinala si Rosanna. Nang marinig ni Rosanna ang ideya ng kanyang asawa, nakilat siya at tumingala sa kanyang asawa at siniri siyang mabiti. Nabasa ni Michiel ang pag-alinlangan sa mga mata ng kanyang asawa at idinagdag, bagamat hindi malaki ang lipang iyon, kung ibebenta natin, tiyak na sapat na ang pera para magtayo ang talayer. Naginit ibinigay lang sa aking ina ang lipang iyon noong nakaraang linggo at pinag-isapan na natin na ibenta ito medyo. Nag-alangan si Rosanna, hindi niya alam kung susundan niya ang kanyang asawa. Nang makita ni Michiel na dumating na ang oras para gawin ang natitirang bahaging kanyang plano, nagpanghap siyang malungkot at himingang malalim at sumagot, kung ayaw mo, hiwag na lang, hanap akong trabaho na gagamitan ng kamay. Magiging manggagawa ako. Nang maisip ni Rosanna na nahirap ang kanyang asawa, nasaktan siya, dali-dali siyang imiling at sinabing, hiwag na, hayaan mo akong mag-isip, susubukan kong mahanap ng pera para makapagsimula ka, hiwag kang magtrabaho na mahirap. Tiwang-tiwa si Michiel, ngumiti siya na may kahina-hinalang pagiging malambing, at niyakap si Rosanna, salamat mahal ko, alam kong hindi mo ako hayaan na mahirap. Kapag may pera ka na, ibigay mo agad sa akin para makapagsimula na ako. Pilit na ngumiti si Rosanna at timango at biglang nakaramdam ng panghamba. Sa pag-arte ni Michiel, madaling mapapansin ng siniman ang kanyang pagpapanghap, naginit si Rosanna naman ay patuloy na nalulukong kanyang matatamis na salita na hindi na niya malaman kung ano ang totoo. Pagkaroon ng ilang araw, patuloy na hinimok ni Michiel si Rosanna na ipagbenta ang lipang natanggap niya mula kay Aling Isang. Pagkatapos ng ilang araw na pagpapaliban, sumiko rin si Rosanna at sininot siya, ipinagbenta niya ang lipa at hindi nagtagal ay may gustong bumili nito sa halagang 2 milyon. Para sa isang lipa sa bukid na nasa liblib na lugar, ang halagang 2 milyon ay napakalaki. Dali-daling ibinenta ni Rosanna ang lipang iyon, ang lahat ay nangyari sa loob lamang ng 2 linggo simula nang bumalik si Rosanna sa bahay ni Aling Isang para pumirma ng papeles, mabilis na. Hawak ni Rosanna ang halagang 2 milyon at masaya siyang imiwi. Nang makiwi siya, naghihintay na si Michiel, nang makita siya, tumayo siya mula sa 5 ipuan, nag-alala, naginit ang kanyang mata ay patuloy na sinisiri ang bag nito, imiwi ka na pala. Kimusta ang lahat? Masayang ipinagmalaki ni Rosanna, nagbayad na ang mga tao, pumirma na rin akong mga papeles. Nawalan ng pasensya si Michiel habang nakikinig sa kanyang kwento, bahaya siyang nagtaas ng kilay at nagpakita ng pagkadismaya, nasan ang pera? Ibigay mo sa akin. Narito ang pera. Sinasabi ni Rosanna habang kimikiwan ang pera mula sa kanyang bag at ibinibigay kay Michiel. Agad niya itong kiniha. Sa mahigit 30 taong pamimihay, ngayon lamang siya nakahawak ng ganitong kalaking halagang pera na hindi niya mapigilang magsaya.
Ang lalamina ni Michiel ay patiloy na naklalabas mkatinoh na tila isang mabangis na hayop, hinimas niya ang bakong pera at inamoy ang amuing pera na nakpasiklo sa kanaya. Tinilaan ni Michiel ang kanayang daliri at naksimilang makbilang pera. Walang ibang makawa si Rusana kundi panurin siya. Pagkatapos ng ilang sandali binilang ni Michiel ang pera na ibinigay ni Rusana, bahaya siyang simimangot at tumingala kay Rusana, bakit 1 milyon lang? Nasaan ang isa pang milyon? Kamadong sumagot si Rusana, ay ang isa pang milyon ay idiniposito ko sa bangko, bawat biwan ay maaari tayong kimitang ilang libong pera, na parang nakaupo lang tayo at kimikita. Ipinakmalaki ni Rusana ang kanayang matalinong pag-isip, na hindi pinansin ang hindi mahandang ekspresyon ni Michiel. Akala ni Michiel ay ibibigay ni Rusana sa kanaya ang lahat ng pera mula sa pagbebentang lipa, ngunit hindi niya akalain na magdedeposito siya ang kalahati sa bangko at ibibigay lamang sa kanaya ang kalahati. Tila minamalit niya ang kanayang asawa, mas matalino pala ito kaysa sa inakala niya. Bagamat hindi komportable si Michiel, nakaramdam siya na hindi masama na tumanggap ng 1 milyon. Ayaw niyang kimita ang isa pang milyon bawat biwan, ipang makaroon kanting kita ang kanilang pamilya. Imayos ang buses sa Michiel at sinibikang pigilan ang masalimut na emosyon at sinabi kay Rusana, ayos na rin yun, baka sapat na ang 1 milyon para makatayong talayar. Nakimiti si Rusana kay Michiel na naniniwalang nakbago na ang kanayang asawa, ngayon ay masipag na si Michiel, hindi na siya kumakala at naklalaro, at mas malimanay na rin, hindi na siya nakakalit. Pagkatapos magsalita ni Michiel, hindi na niya pinansin si Rusana at ahat na lumabas ng bahay. Nalinot si Rusana sa kanayang masayang emosyon, nang makita niyang imalis ang kanayang asawa nang walang paalam, nakaramdam siyang pagkabigo. Sinabi niya sa likod ng kaniyang asawa, saan ka pupunta? Hindi lumingon si Michiel at sagot lang, magtatrabaho. Tiningnan ni Rusana ang likod ng kaniyang asawa at biglang nakaramdam ng pag-alala, naisip niya, baka nagsusugal na naman siya. Di man ang ideyang iyon sa kaniyang isipan, ngunit dali-dali siyang imiling at nakipaglaban sa negatibong kaisipang iyon. Hindi, mag-asawa na tayo, dapat magtiwala tayo sa isa't isa, tiyak na nakbago na siya. Sinibikan ni Rusana na magbigay maraming dahilan para kay Michiel na maniwala na nakbago na si Michiel. Ngunit hindi niya alam na dinala niya ang lahat ng pera sa casino, nagsusugal siya habang nakikipagfling sa mga baba, at hindi nagtagal ay ginastos niya ang lahat ng pera na ibinigay sa kanaya ni Rusana. Pagkatapos bumalik ni Rusana sa bahay para pumirma ng mga papeles, hindi na siya nakita ni Aling Ising. Hindi na rin timawag si Rowena sa bahay. Araw-araw nakaupo si Aling Ising sa balkonahe na nakatingin sa malayo, nakihintay sa kanayang mga anak. Ang kanayang kalisihan ay limalala at nakakalimot na nakpahilo sa kanayang bihay. Hindi nakatisite na masaktan sa tivang makikita niya ang kanayang ina. Limapit sitin sa tabing kanayang ina at imipo sa harapan niya at sinabi, hiwag ka nang mahintay, hindi na sila babalik. Hindi alam kung bakit biglang tumigil si Aling Ising at nakpanghap na hindi nakikinig at dahan-dahang sumagot, imilan sa mga nachtang araw, hindi ko alam kung nabasa ang dalawa sa pag-ibig. Nakilat sitin sa sagot ng kanayang ina, nakalala siyang hinawakan ang kamay nito, ma, naririnig mo ba ako? Sa pagkakataong iyon, lumipat ang mga mata ni Aling Ising sa mukha ang kanayang anak, at masayang humiti, imiwi ka na pala. Kasama mo ba ang dalawa mong kapatid? Naramdaman nitin ang matinding takot nang masaksihan niya ang kakaibang kilos at pananalitang kanayang ina. Sa edad na 60, hindi pa masyadong matanda si Aling Ising, ngunit nakakalimot siya, lalo na pagkatapos niyang ilipat ang lipa. Walang makawa sitin na tawagan ang kanayang ina, at hindi sinasadang pimatak ang kanayang haliha sa kanayang mukha. Ma, hiwag mo akong takitin, anong nangyayari sa iyo? Wala naman, anong nangyayari sa iyo? Bakit ka imayak? Sinaktan ka na naman ba ang anak ni Mert? Nakalala na hinawakan ni Aling Ising ang kamay nitin. Palit-ilit na imiling sitin at hindi timahal ang kanayang haliha sa pagtaloy sa kanayang mata, pababa sa kanayang damit, pababa sa kamay ni Aling Ising.
Tinitigan ni ben ang hamatang kanang ina na naktidilim na dal sa hirap ng bihay. Bigla siyang nakaramdam takot. Natatakot siyang baka hindi na siya makasama ng matagal. Si Aling Potsing ay halos buong bihay nakpakahirap sa pagpapalaking kanang mga anak. Sakitan po ang kanang asawa kaya't siya ang himaharap sa lahat ng problema. Marahil dahil dito kaya't bimababa akat ang kanang kalisahan. Mahigit 60 taong gelang po lamang siyang ginitgrabe na ang pananakit ng kanang habito at kasikasuan. Madalas din siyang makalimot. Napansin ni Ben na limalala ang kalakayan kanang ina kaya't nakpasaya siyang ipasiri ito bikas. Walang kamalay-malay si Lorna sa kalakayan ni Aling Potsing. Patiloy ang kanang bihay na parang walang nangyari. Wala man lang siyang tawag o animang komunikasyon sa kanang ina na malayo sa kanaya. Nang hapon pagkatapos sandain si Nitha Mila sa eskivalahan, dimon mina si Lorna sa palengke para bimiling ilang pagkain bago imiwi. Habang abala siya sa paglilito, dumating si Marlon. Ilang araw na ang nakalipas mila nang bahan niyang pera si Marlon, ngunit wala pa rin itong sinasabi tungkol sa pagtatayo ang kaniyang talayar. Kaya't nakpasaya si Lorna na tananghan siya, dumating ka na pala. Makilamos ka na at makapinan. Sinibikan ni Lorna na making kalmado, ngunit sa loob-loob niya ay nakanghalit siya sa halit. Hindi pinansin ni Marlon si Lorna. Tumalikot siya at nachtinga sa banayo. Nang marinig ni Lorna ang malakas na ahos ng tibig, saka lamang siya nakanga ng malibak. Simamangot ang kanayang maka at limabas ang kanayang tinay na ikhali. Pagkatapos maliho, limabas si Marlon at imipo sa hapagkainan. Nandoon na rin sina Lorna at Nisa naghihintay sa kanaya. Imipo siya ng walang imak. Habang kimikiyon pagkain, biglang nakaramdam si Lorna ng inis sa kawalan ng imak ng kanayang asawa. Hindi niya ito pinansin at sa halip ay pinakansin ika. Sa loob ng mahabang panahon natapos ang hapinan sa katahimikan na nakakabangi. Hindi nakapagpahil si Lorna na magtanong, kimista na ang pagtatayong talayar mo. Saklit na natigilan si Marlon, ngunit parang alam na niya ang itatanong ni Lorna. Ikinilang niya ang kaniyang ilwa at simimangot sa pagtatanong, bakit mo tinatanong? Kasi parang ang tahal na pero wala ka pa rin ginagawa tungkol sa negosyo mo. Natatakot ako na baka may problema. Alam ni Lorna na hindi siya dapat making direktang magtanong tungkol sa pera, lalo na sa isang taong mainitin ang ilo tulad ni Marlon. Kaya't nakanwari siyang nakalala, ngunit ang totoo ay nagtatanong siya. Hindi naman buobo si Marlon para hindi mapansin ang pag-isisang kanayang asawa. Alam niyang hindi ikhali ni Lorna na mag-alala sa iba at sa halip ay mas inisip niya ang kanayang sarili at ang kanayang habanipasayo. Dahil dito hindi na niya itinaho ang kanayang inis kay Lorna at wala na ang pagiging malambing niya tulad ng nakarang araw. Simimangot siya at bahang timos ang kanayang busis na skam ako. Ibigay mo na sa akin ang natitirang isang milyon para makapagnegosayo ako. Peso ang kakamitin bilang pera parang kilok ang narinig ni Lorna. Nanlaki ang kanayang hamata at hindi siya makapaniwala. Timos din ang buses niya habang nagtatanong, anong sinabi mo? Paano ka naskam? Isang milyon ang. Paano nanghari ang? Nang marinig ni Lorna na nastam ang kanayang asawa nakalala at inis siya. Nakalit siya at simahaf kay Marlon, o baka naman isinihal mo na naman ang pera. Yan lang ang paron para mawala ang isang milyon. Napansin ni Marlon na parang alam ni Lorna ang lahat ng kanayang ginawa kaya't nakalit siya. Timayo siya bigla at nalok ang kanayang ipuan sa saag na naktilot ng malakas na ingay. Ken natalo ako sa sikhal, anon ngayon? Hindi ba't may isang milyon ka pa? Bikas, ibitidraw mo lahat ng pera at ibigay mo sa akin para makapagnegosayo ako. Biglang limambot ang buses ni Marlon. Nang marinig ni Lorna na gusto ni Marlon na ibitidraw niya ang natitirang pera, natawa siya, sa panaginip mo na lang ang mangyayari. Ibibigay ko ang pera para isakal mo maklasing at mahanap ng ibang baba. Hindi ako tanga.
Nagilat se Marlon na nachlakas loop si Lorna na se magot sa kanaya. Nagalit siya at sinampal si Lorna. Malakas ang sampal ni Marlon kaya't nawalan balanse si Lorna at bimagsak sa soeg. Sinita na nakupo lang sa ipuan at nananwit sa kanayang hamahilang ay biglang simakaw at imiyak nang makita niyang sinaktan kanayang ama ang kanayang ina. Nakaiha si Lorna sa soeg at nang marinig niya ang kanayang anak na imiyak, tumayo siya at tinignan si Nita. Sinisibikan pa rin niyang tumayo nang biglang inapakan ni Marlon ang kanayang likod. Nakapamayvang ito at nakitus, kung ayaw mong masaktan kayong makina, bikas iwetidraw mo ang lahat ng pera at ibigay mo sa akin. Pagkatapos, dinina ni Marlon ang kanayang pa sa likod ni Lorna. Naramdaman ni Lorna ang matinding sakit. Napapikit siya at bimagsak mili sa soeg. Pagkatapos apakan si Lorna, tumalikod sa Marlon at imalis. Si Nisa naman ay bumaba mila sa kanayang ipuan at tumakbo papunta sa kanayang ina. Iniyak siya habang sinasabi, "Mama, okay ka lang ba?" Sinibikan ni Lorna na pigilan ang sakit sa kanayang tahiliran at binuksan ang kanayang mata para tignan si Nisa na pinungliha, "Okay lang ako." Habang sinasabi niya itu, mas tumitindi ang sakit kaya't napapikit siya. Nang makita itu ni Nita, mas lalo siyang imiyak, ngunit wala siyang makawa. Tinitignan na lang niya ang kanayang ina na nasasaktan. Mila pagkabata, nasanay si Lorna na mapagpagan. Kahit na bensong anak siya at hindi mayaman ang kanayang pamilya, hindi siya pinakakaitan kahit anong bahay. Handa siyang isakripisayong kanayang hamahilang para sa kanaya. Laki siyang pinakbibigan kanayang kapatid. Kaya't inisip niya na siya ang sentrong mundo. Wala siyang pakialam sa ibang tao makasarili at inisip lang ang kanayang sarili. Dahil dito, hindi siya napigilan kanayang hamahilang nang magdesisyon siyang pakasalan sa Marlon. Sa loob ng ilang taon na pagsasama nila, naranasan ni Lorna ang lahat ng hirap at pang-abiso, ngunit hindi pa rin nakbago ang kanayang ikali. Sinibikan ni Lorna na humapang patungo sa kanayang anak, ngunit parang wala na siyang lakas. Kahit anong gawin niya, hindi siya makatayo. Nakaiha siya sa saig at inisip kung paano siya makakakyan para ibigay sa kanayang asawa. O kaya't hiwalayan na lang niya ito para makalaya sa pahirap. Sa kabilang banda, hindi bumibiti ang kalagayan ni Aling Potsing. Tinala siya ni Ben sa doktor at nakilat siya sa sinabing doktor, may sinawalis ng dementia ang kanayang ina. Karaniwang lumalabas ang sakit na ito sa edad na 65 patas pero ang kanayang ina. Timakal ang doktor at tinignan si Ben para malaman ang kanayang reaksyon. Hindi makapaniwala si Ben bagamat hindi siya nakapag-aral ng matas, alam niya kung anong sakit ang posibleng mayroon ang kanayang ina. Mahigit 60 taong gelang pa lang ang nanay ko. Paano siya nagkaroon ng sakit na ito? Tanong ni Ben nakita ng doktor ang pag-alala sa kanayang mata kaya't sinabi niya, posible na nakaranas siya ng matinding stress o trauma. Nakilat si Ben, stress. Timakal siya at nakisip. Ibinalik ng doktor ang tingin kay Ben at inayos ang medical record ni Aling Potsing. Sinabi niya, kailangan ninayong bahan siya ang maraming atensyon. Iwag ninayo siyang pabayan. Ibinigay ng doktor kay Ben ang medical record. Tumango si Ben, salamat po. Kiniha niya ang record at limabas. Simandal siya sa pader ng ospital. Nakakalian siya. Hindi niya inasahan na makakaroon ng sakit na ito ang kanayang ina. Bigla niyang nalala ang nangyari kamakailan at biglang nakliwanag ang kanayang mata. Nalala niya ang pahati-hating lipa ilang biwan na ang nakalipas at posibleng ito ang dahilan kung bakit nakasakit si Aling Potsing. Nalala niya na palaging ibinibigay ng kanayang ina ang lahat ng makakandang bagay sa kanayang mga anak, ngunit ang natanggap lang niya ay kawalan ng itang na loob. Itinilakpa siya nito sa sakit. Nakimiti sa Ben tumingin siya sa malayo sa kalangitan na pinung maitim na ilap. Pagkatapos niyang pakamain ang kanayang sarili, bumalik siya sa halwaing ospital. Nakupo pa rin si Aling Potsing, nakatingin sa malaking bintana.
daan dan siang limapit at limiut sa harapan niya. Gestoon niyang titigan ang kanayang ina at tingnan ang mga detalye sa kanayang mukha na nakpakahirap sa bihay. Nakilat si Aling Posing na tinitignan siya ang kanayang anak. Tinanong niya, bakit anak? Inilang sabihin at ngumiti, wala po. Iniwi na po tayo. Sumagot si Aling Posing, sige at dahan-dahang tumayo. Natimba siya. Agad siyang inalalayan ni Ben at makasama silang naglakad. Ilang hakbang po lang sila nang tuminok ang telepono ni Ben himinto siya. Hawak po rin niya ang kamay ni Aling Posing. Kiniha niya ang kaniyang telepono. Timatawag si Lorna. Timingan si Ben kay Aling Posing at pinindot ang sahot. Hindi po nakapagsalita si Ben, may narinig na siyang malakas na busi sa kabilang linya. Sabi nila timataas na naman ang presayong lipa natin. Sabihin mo kay nanay na ibenta na niya agad. Nakilat si Ben dahil hindi man lang kinimistang kanayang kapatid ang kanilang ina. Walang nakawa si Ben kundi ang bumintong hininga. Gestoon niyang simahaf sa telepono at tananghan ang kanayang kapatid kung bakit wala siyang pagmamahal sa kanayang ina. Bakit piro-pera lang ang inaisip niya? Halit na halit si Ben bigla siyang simahaf sa telepono, pwede ba? Hindi mo man lang kinikimista ang kalagayan ni nanay. Piro-pera na lang ang inaisip mo. Nakilat si Lorna sa sinabing kanayang kapatid. Timahimik siya, nginit pagkatapos ay timawa sa telepono. Sinabi niya, sino ka ba para sigawan ako? Iwag mong kalimitan ang posisyon mo. Isa ka lang ililang kinapkop ni nanay at tatay. Iwag kang magpanghap na anak ko. Parang katsalayo ang sinabi ni Lorna. Sinibikan niyang kalimitan ang kanayang nakaran. Gestoon niyang maksimilan bahong bihay, gestoon niyang mamihay tulad ng ibang tao. Gestoon niyang mogang mabiti para makabayad sa kabitihan ni Aling Posing na itiniring siyang anak. Ginawa niya ang lahat at nogang agricultural engineer pon siya para manatili sa kanilang probinsya para alahan si Aling Posing. Dahil nagpapasalamat siya kay Aling Posing, hindi niya ayaw na saktan siya ang ibang tao. Sinabi ni Ben, alam ko na wala akong halaga. Kahit anak ako ni nanay, hindi ako tinay na anak. Pero alam mo ba na sobra ang ginagawa mo sa kanya? Lagi kanyang hinihintay na bumalik pero bumalik lang kayo para kimita mila sa kanya. Timahimik ka. Nakalit si Lorna. Saglit na natigilan si Ben alam niya na limampas na siya sa limitasyon niya. Sinabi niya, may sakit si nanay. Puntahan mo siya. Miss ka na niya. Hindi pa rin kimama si Lorna. Sinabi niya, hindi mo na kailangang alamin kung pupunta ako o hindi. Pagkatapos, pinatay ni Lorna ang tawag. Nang marinig ni Ben ang tinok sa telepono, nanlamig siya. Hindi niya akalain na ganito kalamig ang kanayang kapatid. Timawa siya at ibinulsa ang kanayang telepono. Timingan siya kay Aling Posing na nakatayo sa kanayang tabi. Tinitignan din siya nito. Sinabi ni Ben, imiwi na po tayo, nay. Tumango si Aling Posing at naglakad sila palabas ng ospital. Timadaan ang hataw sa kanila. Bawat isa sa kanila ay may sariling problema. Pagkatapos ang kanilang away, imalis si Marlon sa bahay at hindi na bumalik. Nakasakit si Nita at kinailangan siyang operan. Sa loob ng isang biwan, ginawa ni Lorna ang lahat para magkaroon ng pera para sa operasyon ng kanayang anak. Inalahan din niya si Nita. Pimayat siya, nangina at hindi siya nakakatulog dahil sa stress. Nang makalabas si Nita sa ospital, bumalik si Marlon sa bahay. Nakilat si Lorna nang makita niya si Marlon. Nanika siya sa kinatatayan niya at natakot siya. Naisip niya na kailangan niyang tumakbo. Hayan pa man, hindi siya nakahalaf. Simamangot sa Marlon nang makita niya ang kanayang asawa na nakatayo, bakit hindi ka pa pimasok sa bahay? Mas lalong natakot si Lorna nang marinig niya ang buses ni Marlon. Humalaf siya at pinakmamastan ang bawat halaf nito. Nairita sa Marlon dahil hindi sumagot si Lorna sa kanaya.
Sinabi niya, tinatanong kita kung bakit hindi ka pimasok sa bahay. Bengi ka ba? Nahilat si Lorna. Natakot siya kaya't hinawakan niya ang kamay ni Nita at pimasok sa bahay, timutin ka na pala. Hindi sumagot si Marlon. Timangan lang siya sa kanaya at tumingo sa kanayang telepono. Hindi pa natatakalan, narinig na naman ni Lorna ang buses nito. Nagtanong ito tungkol sa pera, kumusta na ang pera? Hindi na nakayanan ni Lorna. Parang babaksak siya sa sahig. Nanghinig ang kanayang buses, wala akong pera. Simahaf sa Marlon. Nahilat si Lorna. Imiyak siya. Ilitan mo ha. Sinibikan ni Lorna na linikan ang kanayang laway bago sumagot, wala akong pera. Nang marinig ni Marlon ang sagot ni Lorna, tumayo siya at limapit sa kanaya. Natakot si Lorna kaya't imatras siya hanggang sa mapasandal siya sa pader. Bimaksak siya sa sahig. Nasaan na ang pera na nasa bangko? Nakupo si Lorna sa sahig. Nanghanhinig ang kanayang kamay. Kiniha ni Marlon ang bakal sa bintana. Dahan-dahan siyang limapit kay Lorna. Nasaan na ang pera na galing sa lipa? Nang marinig ni Lorna ang tanong ni Marlon, tumingin siya sa kanaya. Galit na galit si Marlon. Natakot si Lorna. Nang ma-ospital si Nisa ginamit namin ang pera para sa bayaran sa ospital. Ano? Galit na sinabi ni Marlon. Binitawan niya ang bakal. Nahilat si Lorna. Sinibikan niyang itilak si Marlon. Wala silang pera. Hinasta ni Marlon ang pera sa sakal. Hinastos nila ang natitirang pera sa ospital. Natakot si Lorna. Kailangan niyang mahanap ng paraan para makaroon ng pera. Nakita ni Marlon na naisip si Lorna. Sinakal niya ang kanayang panga at sinabi, kailangan mong mahanap ng 500,000 pesos para ibigay sa akin. Kung hindi mo na makikita ang iyong anak. Nahilat si Lorna. Tinanong niya sa Marlon, anong sinabi mo? Bakit hindi ko makikita ang anak ko? Anong gagawin mo sa kanaya? Sinabi ni Marlon, Milan ngayon, dadalhin ko ang anak mo sa mahilang ko. Kapag nagkaroon ka ng pera, bentahan mo ako. Pagkatapos, imalis si Marlon. Timawag si Nika kay Lorna. Natakot siya. Mama. Hindi pa siya nakakalapit kay Nika, nakita niya si Marlon na hawak si Nisa at ang kanayang gagamit. Sinabi ni Lorna, anong ginagawa mo? Bitawan mo ang anak ko. Mahanap akong pera. Sinabi ni Marlon, kapag nagkaroon ka ng pera, saka mo ako bentahan. Pagkatapos, imalis si Marlon. Timakbo si Rita para habilin at hawakan ang kamay ni Vince, pero walang nangyari. Itinawag siya nito na naktilot para halos matimba siya sa lipa. Nang makatayo si Rizang maayos, nawala na si Vince sa dilim. Walang lakas na napaupo si Rita sa lipa, walang bihay at natatakot ang mga mata. Palit-ilit na tumitinok sa kanayang isipan, para kailangan kong kimitang pera. Ang kailangan ko ngayon ay mahanap ng pera para ibigay sa masamang asawa ko para ibalik niya sa akin ang anak ko. Wala nang ibang naisip si Risa kundi pera, pero sa kasamang palat, habang mas natataranta siya, mas nakakilihan siya. Sa kabilang banda, simula nang makaiwihaling sa ospital, si Aling Elena ay nakatilala na lang sa isang tabi, nakatingin sa daan. Ang kadima doon sa barangay ay tumitingin sa kanaya na may pahtamay at napabentong hininga. Kinakalang siyan makataw sa barangay doon sa kanayang pahtitiyaha at pagsisimikap, isang bihay na inilan sa pagpapalaking mga anak. Siya ay nakangiwaran sa isang henerasyon pero sa halang bahaging kanayang bihay, sinit-sinot na dahok ang dumating sa kanaya na naktilot ng kanayang pagkakasakit. Pagdating sa kalakayan niya, hindi maiwasan makataw ang mawa. Sinunoy ay malingkod din kayang kanayang ina. Ang atmosfera sa kanilang maliit na bahay ay inti-inting nahing madilim at mabigat dahil sa kawalan ng saya. Kinailangan ni Nunoy na isantabi ang kanayang trabaho sa bukid at sa sentro ng halaman para alahan si Aling Elena sa bahay.
Tinola niya ang isang basong khatas sa veranda, kung saan nakaupo si Aling Elena, inay iminom po kayong khatas. Kung may gusto. Kayong kainin ipabibili ko kay Aling Nena sa palengke. Iginiling ni Aling Elena ang kanayang ilo sa kanayang anak na nanatiling malamlam ang kanayang mata. Walang kananiyang sahot gusto kong kimain nila ang kamote. Ito ang paboritong pakkan kanilang pamilya sa mahabang panahon. Siguro sa alala ni Aling Elena, ito na lang ang pinakamasarap na pakkan dahil ito ay hindi lamang konektado sa kanayang pamilya kundi bahagi rin kanayang malahang alala. Sa pagkakataong ito, hindi makapagsalita si Nunoy. Pagkatapos ilang sandali kimama siya at sumagot, sige po ipabibili ko kay Aling Nena ang kamote para ilaha para sa inayo. Hindi sumagot si Aling Elena, bahaya lang siyang tumango at tumingin ilit sa daan. Napabentong hininga si Nunoy at tumayo para pimasok sa loob. Kahit nagtatrabaho siya sa loob ng bahay, patuloy pa rin niyang binabantayan si Aling Elena na nakaupo sa veranda. Ginawa ni Rita ang lahat ng paraan pero hindi pa rin siya makahanap ng paraan para kimita ang pera para ibigay kay Vince. Bigla niyang naalala na ang kanayang matandang ina ay may isang lipay na malahan ngayon. Na parang nakakitang isang salbabida, masaya siyang sumakaing bus para imiwi. Matapos ang mahabang paglalakbay, nakiwirin si Risa. Habi na nang makiwi siya. Sa oras na yaon pinapakan ni Nunoy si Aling Elena. Nakaupo si Aling Elena sa ipuan na walang lakas, nakababa ang dalawang kamay sa kanayang hita. Sa isang salab lang, madaling makikitang mahataw na hindi mahanda ang kalisahan ni Aling Elena. Pero hindi ito napansin ni Risa. Pagkawi niya, dimiretso siya sa tabing kanayang ina at nakitos, inay, ibenta niyo na ang lipang ito at ibigay niyo sa akin ang pera. Hindi pa nakapaktiwang sina Aling Elena at Nunoy dahil nakita nila si Rita, ahat silang binisan malamang na tibak. Pareho silang nakilat at hindi maintindihan kung ano ang sinasabi ni Rita. Para kay Rita, hindi niya matis ang stress na gustong sumabog sa kanayang kalooban. Direkta niyang sinabi ang tungkol sa pagbebentang lipa. Mayroong ilang sandaling katahimikan at ang inang reaksyon ay kay Nunoy. Seryoso siyang nagsalita na para bang gusto niyang sigawan si Risa, anong pinagsasabi mo? Iniwas ni Rita ang kanayang tingin kay Aling Elena at tumingin kay Nunoy, hindi rin mahanda ang kanayang tuno, sinasabi ko na ibenta ni inay ang lipa, kailangan kong pera. Kahit kailangan mo ang pera, hindi mo pwedeng sabihan si inay na ibenta ang lipa. Sa kabinahan ka na ni inay ang lipa dati, diba? Imiling si Rita, hindi ko sangalahang lipang ito ang lipang iyon. Gusto ko ang lipang ito. Nang marinig ni Nunoy ang sinabi ni Rita, parang sasabog ang ilo niya, paano mo nasasabi ang makakanayang salita? Alam mo ba na si inay ay? Hindi pa natapos magsalita si Nunoy nang simahaf si Aling Elena para pigilan siya. Iginiling ni Nunoy ang kanayang ilo para tingnan ang kanayang ina. Ibang-iba sa kanina, mas malinaw at masigla si Aling Elena ngayon. Inay. Tawag ni Nunoy sa kanaya. Pero hindi siya tumingin kay Nunoy, nakatitak lang siya kay Risa. Natakot si Risa sa tingin kanayang ina, ito na naman ang takot na nararamdaman niya nitong nakarang araw. Ilitan mo na ang sinabi mo. Sinibikan ni Aling Elena na pigilan ang kanayang takot, at naitaw na nagsalita, inay ibenta niyo ang lipang ito at ibigay niyo sa akin ang pera. Tapos na akong hatin ang lipa sa inayo. Ang lipang ito ay sa kapatid mo, wala kang karapatang hangin ito. Pinalaki ba kitang spoilet brat kaya ka nakakakanayan? Namila ang maka ni Rika sa halit. Itiniro niya si Nunoy at malakas na nagsalita, hindi ko siya kapatid. Isa lang siyang bastardo. Halit na timayo si Aling Elena at sinampong malakas si Risa. Natagalan si Rika sa loob ng ilang segundo, nakilat sa biglang sampol ni Aling Elena. Nakilat din si Nunoy, dahil hindi kailanman nanakit si Aling Elena dati, hindi pa siya nagsasalitan masama sa kanayang mga anak. Ito ang inang beses na nakita niyang manakit ang kanayang ina. Hindi kita pinapayahan na magsalitang kanayan.
kapotet musia. Hende siya bastardo. Tanging ang habastos at walang pinag-aralan ang dapat itiring no bastardo. Habang nagsasalita, dahan-dahan siyang lumapit kay Richo. Nanatili siyang matatak na nakatingin sa kanya. Nakilat pa rin si Rita sa sampol kanina at nakita niya na ipinaktatanghol ni Aling Elena si Nunoy ng walang dahilan. Kaya halit siya na hindi siya makapagsalita. Tandaan mo ang sinabi mo. Kung bastos ako dahil yan sa pakpapalaki mo sa akin. Pagkatapos ay tumalikod si Risa at imalis. Ibinius niya ang kanayang halit sa bawat hakbang ay tumitinok ng malakas at hindi komportable. Walang lakas na napaupo si Aling Elena sa ipuan, hinawakan ang kanayang dibdib at kisang tumilo ang kanayang liha. Nalingkot si Nunoy nang makita niyang nasasaktan ang kanayang ina. Lumapit siya at hinaplos ang payat na likod ng kanayang ina. Halit si Risa pero hindi siya imiwi sa kanayang bahay. Dimiretso siya sa bahay ng kanayang ate. Nang marinig ang tinuhong doorbell, agad na binitawan ni Lori ang hinahanda niyang pritas sa plato at tumayo sa sofa para buksan ang pinto. Medayo nakilat si Lori na paminta si Rika sa kanaya. Iyay, bakit ka napadalaf? Nang marinig ni Risa na pinagtatawanan siya ang kanayang ate, mas lalo pang tumindi ang halit sa kanayang kalooban. Kiniyom niya ang kanayang kamay at sinibukang pigilan ang kanayang halit. Hindi rin siya nakpahili at sumagot, ate.